Hello mga karusi, karusi moto. Mga karusi moto, dito tayo ngayon sa may Rosie Binmali, Pangasinan branch. Tingnan natin mga karusi yung mga available na motorcycle dito. Ayan mga karusi, yung available na motorcycle dito. Itong nasa harap, mga repo. Ayan. Rosie Binmali, Pangasinan. Ay mga karusi, ito yung ano niya, location niya. Halos tapat lang siya ng furniture. Ayan, papuntang ano yan, Lingayen, Pangasinan. Ito yung mga karusi, ito yung pang tricycle nila na Rosie TC Macho. Merong 125, may 150 at may 175. Ayan mga karusi moto, dito sa may Rosie Binmali branch. Shoutout din kay Bro Abidon dito sa may Rosie Binmali, Pangasinan. Ayan, ito yung tas mga karusi moto, mga karusi, ito yung dilaw na Rosie 175 RFI. Yan mga karusi moto, kulay dilaw siya. Kung gusto nyo mag-inquire dito sa Rosie Binmali, Pangasinan, meron silang RFI. Kulay dilaw yung kulay niya. Ito naman yung Rosie Classic 250, yung katabi ng RFI 175. Ayan mga karusi, mga karusi moto, dito sa Rosie Binmali, Pangasinan. Ayan mga karusi, dito sa may mga yung pang tricycle. Ayan mga karusi moto. Mga karusi moto, meron na sila itong kung sino magpaayos dito sa Binmali Rosie branch, no? Ayan, meron silang mekaniko dito. Kaya kung may sira yung Rosie na motor nyo, punta lang kayo dito.